Sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung proper removal and installation ng headset bearing caps. Kaya umpisa na natin! Bago tayo mag-umpisa, gusto ko lang sabihin na ang procedure na to ay ginagawa lang every time na magpapalit ka ng headset. Tandaan din natin na hindi ito part ng maintenance routine ng headset overhaul. Kailangan natin ng headset bearing cap extractor, hammer or rubber mallet, open wrenches, at syempre, bearing press. Assuming na natanggal mo na yung forks mo sa mismong frame, ang gagawin na lang natin ngayon is ipapasok natin itong headset bearing cap extractor doon sa mismong head tube para matanggal natin yung mga bearing caps. So, uumpisa natin tanggalin yung nasa baba. So, ang gagawin natin is ipapasok natin to sa baba. Okay. Hanggang sa mag-engage itong mga poles na to dun sa mismong bearing cap sa yung part ng bearing cap na nasa loob. So maririnig mo to na mag-click. Kapag nag-click, ibig sabihin na nag-engage na yung poles and pwede na natin tong pukpukin para matanggal natin yung bottom na bearing cap. So ngayon ang gagawin natin is pupukpukin natin yung mismong bearing cap extractor. Ito, itong tubo na to. Dahan-dahan, as in taps lang yung kailangan mong gawin para matanggal natin yung bearing cap na nasa baba. Okay, tanggal na. So, pwede na natin itong hilahin. Ang gagawin naman natin ngayon is tatanggalin natin yung top na bearing cap. So, para matanggal yun, ipapasok natin to ng pabaliktad. So, upside down. Ganun ulit hanggang sa mag-engage. Kung hindi papasok or mahihirapan ka na ipasok yung extractor, pipisatin mo lang yung poles. Okay, nag-lock. Ibig sabihin na pwede na to, nag-engage na to and pwede na natin pukpukin. So, sa makikita nyo, hindi ko pinupukpok ng sobrang lakas kasi hindi mo naman kailangan dito ng dahas. Ang kailangan mo lang is itap siya dahan-dahan hanggang sa lumabas siya ng kusa. Okay. Ngayon, natanggal na natin yung parehas na cups. Ito yung part na kung magpapalit ka ng headset, ito yung time na pwede mong linisin yung mismong head tube mo bago mo siya kabitan ng bagong headset. Ito rin yung magandang time para i-check kung merong damage yung head tube mo sa mga crashes or kung saan man. Para maikabit natin tong headset bearing cap na to, kailangan natin yung headset bearing press or kahit na anong bearing press na kaya tong itulak paloob ng frame. Ilalagay natin yung upper na bearing cap dun sa head tube. Okay, so yan. Papakagatin natin ng konti para hindi siya malaglag habang inaayos natin. Ngayon, ilalagay naman natin yung nasa baba. Okay. Ngayon, ipipress fit natin itong dalawang cup na to gamit yung bearing press. So ngayon, isi-set up natin to. Okay, titingnan natin. So, yung bottom na bearing press, so nakikita nyo, pumapasok siya dun sa cup. So, pwede natin siyang gamitin ng pagganito. Kailangan ko ngayon i-try kung papasok din dito yung itong upper na bearing press dun sa ibabaw. So, nakikita nyo, hindi siya pumapasok. So, ang gagawin ko, para safe, babaliktarin ko siya. So, ganito ko siya itutulak. So, ilalagay ko siyang ganito. Okay. Tapos, ilalagay ko to dito. Pasok. Kagaya ng sinabi natin kanina. Washer. And mag-uumpisa tayong mag-press. So once na umiikot na or just in case naiikot yung nut sa baba, doon lang natin gagamitin yung wrench. So ito yung safest way, personally, ito yung safest way para makapagpasok ka ng bearing cups sa loob ng isang head tube. Kasi kung pupunta ka sa bike shop, tapos pupukpukin lang din naman ng mekaniko
yung head tube mo, mas mabuti pa na ikaw na lang yung gumawa o ikaw na lang yung pumukpok ng head tube mo kasi meron ka din namang martilyo sa bahay. Personally, pupunta ako ng bike shop. Kaya ako pupunta ng isang bike shop kasi wala akong tool para dun sa trabaho. So, kung pupunta ka ng bike shop tapos pupukpukin lang yung head tube mo dahil wala silang ganito, sa tingin ko, hindi sulit magbayad sa mga ganon. Okay. Ngayon, tapos na yung installation. Ganun lang yun kadali. And that's it. Kung nagustuhan mong video na to, like and share mo sa tropa mo na kailangan ding malaman ng mga bagay na to. Huwag mo rin kalimutan na mag-subscribe para sa mas marami pang video na kagaya nito. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!